Beaded dresses were worn in ancient Egypt. Medieval Europeans used gemstone beads in their ecclesiastical embroidery. In 16th century Italy, garments were densely covered with beads. The Victorians used beads to decorate accessories and clothes. Later, beadwork changed from an expensive luxury to a widely accessible craft. Our knowledge about the history of beadwork is considerably less than perfect. It is also quite complicated, given what we do know. The art of beadwork combines textile and fiber arts with the use of beads. For beadwork to happen, the beads must exist, and they must be available in quantities that make beadwork possible. Halos tanan nga mga bata ang babae sa to sa una mahilig di ba mag ano sa Barbie maghampang. So isa na ko da. Di ko lang siya ginampangan pero ginapailisan pid siya. Example labi gina drape ko gid siya, draping do ginamon abala na pilo na pala. Tapos at the same time gina beads ko man siya kung ano ang bagay, tapos mga kung ano lang mga bagay do siya mga sexy because mga may slit pa na dikis o kung ano lang daang bagay siya. Tapos sa pag high school ko dayon high school ko sa Manuscud Viñas Iloilo duman samon sa barangay. Tapos dito ko pagid na realize nga to enhance pagid dito ang hilig ko sa muna nga ano tapos ang ginkuha ko nga specialization na kon ang drawing, pero related man a Japon kay sa fashion kay ang gina-drawing man a Japon mga bayo, di ba? Amo to na-enhance ko pagid ang pagkahilig ko sa pag-fashion, example design mo tapos i-beads mo gid na kay kung hindi pag i-beads hindi mo makita kung ang pagkanami sang bayo kung hindi mo pag i-beads, diba? Klain man lang simple lang, drape mo lang, pero namigiya ko may beads ita na. Tapos pag college ko, dito ko ginhambal sa brother ko nga kung ano ako nga course nga kuhaon. Hambal ko, pwede amo lang ni Nay. Tapos amo to nag-college ko sa ISAT University dito ko nag-start. Ang course ko, Bachelor of Fashion and Apparel Technology. 4 years na nga course. Dira ko pagid na na-enhance kay ay nag-hands-on gid siya mo. Kamot gid paano kami magtahi, paano kami mag-beads, paano kami mag-design, tanan draping, ang drawing, tanan tun-an gid namon sa ISAT. Amo to pag nag-graduate na ko, no. Sang diri ko gid kay Sir Jason Cuyoso ang diri gid siya natun-an kung paano mag-beads, kung paano mo siya paano mo plaster like sa wedding gown, kung ano man example niya, kung ano man ibagay sa iya syempre ibagay man sa color niya syempre, kung ano ang bagay sa isundo naman ang mga details niya, kung hindi pagsundo ng details niya nara kami malace, tapos kung di mo pagsundo ng details na daan, di mo makita ang details na kung ano gulida, kaya kung butang mo di kung diin lang, di mo siya ma-appreciate ba lang ang design niya. Choose ka dalay kung ano mas suits nga beads ibutang mo sa wedding gown. Like dong-dongs, cut beads, sequins, ipili ka man sang color nga mabagay sa lace kung paano siya pagit ma-appreciate.
Next, ang pag-decide kung diin mo handos ang beads, either sa lace o kung sa, kung pwede man nga beads mo na, kung itapik mo sa wedding gown, sa manikin. Pwede man sa manikin mo, diretso, pero mas prefer ko nga budlay puro kung sa bayo mo itong beads. Mas prefer ko puro kaya sa lace na lang ang beads. So, mga wedding gown kita, ngalain color, example, be red, nga kita mga blue, green. Kinanglan mo man, ipangita ka ba sa, kung lace mo be, example, be red. Tapos kung wala ka gid available nga red, nga tela, kinanglan mo siya i-dye para mag-suits ang imong color. Next, ang pagtuhog natin sa hilo. Kailangan mag-choose ka man sa hilo kung ano man lace mo. Example, ang lace mo ang off-white. Choose ka man off-white sa hilo. Ang hilo. Mang beads ka, kung beads ka, kinanglan with double thread. Kaya kung single thread, matas-tas na rin, matas-tas. Na. Tingnan mo. Tapos, ilak mo sa punta. Okay na. Ang next na ito na himuon, mang beads na kita. Amo niya ito nga lace, na pattern. Kung gusto mo, kung amo lang ni imo, sundon, ang ari lang o, ang amo lang ni. Tapos, lilain na pagin kung paano siya mag-beads. So, ang dahon, kinanglan ilak mo din siya 2 times para hindi siya gid magtastas. Kailangan pulido gid nga hindi siya magtastas. So, ilak na gid kadua. Ari na siya. Kuha ta ka beads ang gamiton ko din para sa cut beads. So, ang muna ni Koro kay off-white natin nga lace, off-white na ganito. Siguro basta pagit kong ang first niya, gid nga dum-dums. Anong dum-dums? Ang dum-dums, amo na yung bilog ya. Ang bilog. Kaya kung ang cut beads daan, ang palapa, ang muna. So, ang unahon siguro, ang dum-dum. Tapos, isa lang siya, tapos, dua ka cut beads. Tapos, last siguro, ang sequence. Para ma-appreciate mo gid siya ang detail niya plus mga punta para sa photo appreciate mo siya. Ayan siya. Tapos itahin mo na siya. Direct. Ayan siya. Tapos, ano ko naman, sa kadahon naman. Same as usual lang. Tusok mo din siya. Sulit-sulit lang siya. Oo, sulit-sulit siya yun. Tapos kada kita tandaan kang